Hi guys! Welcome back to my channel. If you haven't subscribed yet, please click the subscribe button. Please also click the notification bell para ma-notify ka sa every video na i-upload ko every week. As you can see here, I have here 3 kinds of Fryllias. And I wanna talk about them kasi nga hindi sila masyadong napapansin. And super hype ngayon ng mga cactus, and hindi sila kasing sikat ng Gymno and Astro, at super favorite ko kasi sila. Aside from Gymno and Astro, this is one of my favorites too. It's Fryllia. They are grown from seeds as well, katulad ng Gymno at saka Astro. So the first one I have here is Fryllia castanea. Ito, ganito yung itsura nila. So ang ganda nila kasi nga ang dami niyang ribs, and at the same time super uniform yung ribs niya. And pakita ko sa inyo tong isang to. Itong isang to is magbo-bloom na siya. As you can see, may red sa gitna. Pero ang kulay ng bloom nito is yellow. And ang Fryllia castanea is native in Brazil and in northern Uruguay, based sa nabasa ko. And ganito yung itsura nila. May spines ba ito? Oo, meron. Maliliit. Based sa nabasa ko is it's 3 to 15 spines. Sa bawat, nakikita yung bawat white na nakikita nyo, may spines yun na kulay black na maliliit. So check a closer look, may spines sila. Pero hindi naman nakakasugat ang spines nila. Super close yung spine nila dun sa may body ng plant. So maganda siya kasi nga hindi siya masyado nangangailangan ng space, unlike other cacti na kailangan mo talaga ng malaking paso para lang magkasya yung plant. Ito kasi is hindi, hanggang 2 inches lang sila, and that's their maximum kung mature na sila. So ganun na lang talaga sila, magpo-produce na lang sila ng seeds for you. So yun, this one is Fryllia castanea, also known as Fryllia asteroides or Astrophytum castaneum. Yun yung tatlong pangalan na common names niya. Okay, the next one we have is Fryllia pygmaea orispina. So ito naman ang yung Fryllia iyon. Ito naman compared sa dalawang nasa gilid, yung mga compared dito tsaka dito sa Fryllia castanea natin. Ito yung medyo malaki, medyo lumalaki. And yellow din ang flower nito, and they are grown from seeds as well. Ipapakita ko sa inyo kung ano itsura ng seeds niya mamaya. Medyo meron tayong may seed pod na dito i-harvest natin. So ito naman is ganito siya, may tinik siya, pero hindi masyadong nakakasugat. Maganda din siya. Gustong gusto ko din to kasi nga ito yung medyo lumalaki man siya, pero hindi ganoon kalakihan katulad ng Gymno or mga Melos na sobrang lalaki, or Astro na sobrang lumalaki talaga. And yellow din ang flower nito, and maganda to kasi yung spines niya is kulay gold or yellowish, and then green yung body niya. I-compare nyo siya dito, yung isa is black greenish ganon, and ito naman green lang na shiny. Maganda rin to kasi nga yun nga, hindi siya masyadong malaki. And ganito, ito buds to, hindi pa siya nag-open. I hope mag-open na siya soon. And kukuha ako ng may seed pod. This one has 2 seed pods. Tignan nyo, ayan, seeds na po yan. So kukunin natin siya para makita nyo yung seed niya. Ito at saka to, seed pods na yan. This one and this one are seed pods. So i-harvest natin sila.
So as you can see, ganito yung itsura ng seeds niya. Ang dami. Yan, pwede na tong itanim guys. So kukuha lang ako ng lalagyan. Kasi nga itatanim ko sila. Actually may mga iba pa ditong may seeds. So ito ring isa, ito din may seed pod na rin to. Kukunin ko na rin. So kapag pumuputok yung seed pod nya guys, as you can see may mga natitirang seeds dito. So mahirap siya kunin. So ang ginagawa ko is kumukuha ako ng paintbrush or paint para maalis sila diyan. Then kumukuha na lang ng lalagyan. Bali, wait lang, papakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa para maalis sila. Ito din may seed pod din siya. So more likely, wag niyo hahayaang mag-burst yung seed pod kung kaya nyong abangan ng hindi magbo-burst yung seed pod para walang natitira dito kasi mahirap siyang alis. Para walang natitira dito sa may plant, mahirap siyang alisin eh. Tulad nito, ito buo pa. So at least walang natira doon. And then pwede na tong ayan o. So there, siguro mga more than 100 pieces na to. Ang dami na. Meron pang isa akong nakuha. So, we've collected a total of 5 seed pods. And as you can see, ang dami na nito. Here are ang itsura ng seeds ng itong Frailea pygmaea. So yun, this is Frailea pygmaea. It's also native in Brazil. Ito naman is called Frailea phaeodisca. Yellow din ang kulay ng bloom nito or flower. And kung i-compare nyo siya dito, they look quite similar but different. Ito is may nakikita kayong black. Ito may nakikita kayong mga black na mga dots, and then yung spines niya na maliliit is kulay white or yellowish. Dito sa video siguro kulay white siya. And this one naman is baliktad. Yung dot niya is white, and then yung spines niya is black. Na super close yung mga spines nila sa body ng plant. So this is Frailea phaeodisca. As you can see here, meron din itong buds at saka may isang seed pod. So i-harvest din natin yan para makita din natin yung kung ano ang itsura ng seed nito. So this one is also native in Brazil. Actually lahat ng Frailea native sila ng Brazil. And this is also one of my favorite kasi nga katulad nito, hindi sila masyadong lumalaki. And they are grown from seeds as well. Kaya napaka-fulfilling din magpalaki ng mga Frailea kasi nga they don't pop. They are grown from seeds. So kung ikaw nag-sow ng seed, napalaki mo siya ng ganito kalaki, it's very fulfilling. So yun. Chinek ko tong mga plants na to, and meron tayong pwedeng i-harvest na mga 3 seed pods. Itong seed pod nito at saka seed pod nito. So yon, kukunin lang natin sila. So ito yung first one. Pag kinuha ko, ayun, mature na nga. Ito. Ganyan. Para yung seeds niya guys mas malalaki compared kay pygmaea. And ito mukhang astro yung seeds niya. Check it out. Ito pala also known as Astrophytum phaeodiscum. Ito naman Astrophytum castaneum.
Ayan, ganyan yung seeds niya, mukhang astro. So ilalagay ko ulit siya dito sa isa naman para hindi sila magsama ng, ito yung seed pod ng yung seeds ng pygmaea. Ito naman yung seed ng Phaeodisca. So kukunin ko rin yung seed pod nito. And then this one too. So then, hindi pa to pwede guys, hindi pa siya napupull egg. Hindi pa rin to pwede. Malalaman mo kung makukuha mo yung seed pod nito guys kapag ginalaw mong ganun, maaalis na siya agad. And ito naman is hindi siya masyadong pag hinayaan mo siya, pumuputok siya. Pero kapag well ripe naman siya at hindi mo siya napabayaan na pumutok, is makukuha mo yung buong seed pod. Ganyan yung itsura ng seeds. Mukhang astro talaga yung seeds niya. Ayan, so ganyan lang muna, dyan lang muna. Ito ata, pwede tong isa. This one, pumutok na guys. O ayan. Ayan, ganyan. So may iwan lang sa, kukuha lang ako ng paintbrush ulit. Ganyan, gaganon ko lang para lang makuha ko yung mga naiwan na seeds. Ayun, ganyan yung itsura ng seeds niya. Okay, so just a recap. This one is Frailea castanea or Astrophytum asteroides, or also known as Astrophytum castaneum or Frailea castanea. This one is Frailea pygmaea, and this one is Frailea Phaeodisca. So ang care ko dito guys is kung umuulan, kung nag-uulan, once in 2 weeks ko lang sinadidiligan. And ang soil mix na gamit ko is yung soil mix din ng Gymno at saka Astro. So same lang din. And yun, kung maaraw naman, for example summer, it's their growing and blooming season. Kaya ito, ang daming mga buds kasi magsa-summer na. It's January already. Siguro magtutuloy-tuloy yan hanggang April to May. Ayun, so magbo-bloom tong mga to, and then magko-collect ako ng madaming seeds. Makaka-collect ka ng madaming seeds. So yun yung maganda sa kanila. And yung seeds, pwede mong i-store for like siguro a year. Tapos pwede mo silang i-plant, pwede mo din silang ibenta ng per piece, or yung per 10 pieces, 100 pesos, pwede na siguro yun. Or one seed pod for 100 pesos kasi ang dami din naman ng isang seed pod. So yun, ganun yung care ko sa kanila guys. Kung maaraw, minsan lang ako nagdidilig in 1 week, and then kung hindi naman, kung for example rainy season, it's either 1 in 2 weeks or 3 weeks depending on the amount of rain dito sa Pilipinas. As long as alam ko ng dry na yung soil nila, super dry na, nagwo-water ako. So yun naman. So I haven't watered them yet ngayon. So ayan sila. These are my Fraileas. I hope you enjoyed this video. You learned something new, and see you again on my next video. And lastly pala, follow me on my Facebook. It's at Astro and Gymno Lover, or you can search Cactus and Succulents by Sherman. Doon ako nagpo-post ng mga binebenta ko. And on my Instagram, it's at Astro and Gymno Lover. Okay, bye guys!